Welcome ulit sa Mags Works and Hobbies. So this time, ang video natin ay about sa 22-inch na LCD monitor. No? Nagfi-flicker yung picture. So medyo ang challenging lang sa LCD monitor kasi hindi mo ito basta-basta ma-power on, no? Pag wala kang CPU. So ito yung challenge, no, sa mga walang CPU, walang mga computer or laptop. Kasi pag wala itong signal, automatic magsa-shutdown ito. So, kailangan talaga pag gumagawa tayo ng monitor, merong CPU. So, tingnan natin kung paano ito gawa ng paraan, no? Ah, may technician na tumingin nito, pero parang sinukuan, no? So, sa atin, sinubukan natin. So, sana may matutunan ko sa video na ito.
So ano ang natutunan natin sa video ito? Well, malaking may titulong talaga no pag nagvi-visual check tayo. Kasi yung parang sunog na resistor na dalawa, so yun ang nagturo sa atin kung saang linya ang may problema. Kaya nag-flicker siya no. Minsan may picture, minsan wala. At gusto ko rin i-remind no, na habang nagtitest ako, may CPU na nakakonect para mag-stable na may signal siya. Kasi kagaya nung sa intro, pag walang CPU kasi ang monitor, automatic mag-shutdown ito. So, nag-monitor tayo ng voltahe ayon sa nakita natin parang sunog na resistor, no, yung 47 ohms. Actually, hindi naman sunog yon, parang bakas lang na sunog. Pero indication kasi yun na parang pag parang sunog yung isang resistor, indication yun na mataas ang current na dumadaan dyan, no? So pag mataas ang current, ibig sabihin may partially short, di ba? Kaya yung voltahe tumataas, bumababa, tumataas, bumababa kasi may partially short siya sa panel, no? So nag-monitor tayo ng voltahe, no, doon sa test point ng VST from DC IC, no, papunta sa panel na. Nag-monitor tayo sa VST, VGH 0, VGH 1, no, VGH 2, so on and so forth. Katabi niya yung CLK 1, CLK 2, no, or yung clock signal papunta sa panel na. So nakita natin na sa VGH 0 2, 3 yata, pag nagtitest tayo, nagfa-fluctuate yung voltahe. No? So, doon tayo dinala ng ating troubleshooting. Tinanggal natin yung tatlong resistor at yung isang resistor, no, na 47 ohms din. Bali, apat lahat, no. So, naging normal yung panel. So sana may natutunan kayo, no? Mahalaga talaga yung pag-voltage check at pag-visual check, no? Pag may mga sunog, parang sunog na resistor. So mas madali nating i-trace kung saan talaga ang nanggagaling ang problema.
So sa mga di natin subscriber pa, no, malaking porsyento ang ating viewers na di subscribers, no. Pakisuyo mag-subscribe at paki-click na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga video na i-upload natin. So maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.